Mas marami ang mga biyaheng probinsya ngayong taon para sa Undas kumpara noong isang taon. Saksi, si Corinne Katibayan. Kaninang hapon, mahaba ang pila ng mga pasahero papasok ng PTEX. Binubusisi ang requirements lalo na ng mga pasaherong pabikol na dapat ay may negative RT-PCR o antigen test results. May dagdag ng mga bus ang PTEX para sa mga posibleng buhos ng mga biyahero bukas. On a regular day, we normally have around 1,200 to 1,500 buses. That includes city operations and provincial trips. Anticipating the influx of passengers, we have increased that to around 1,800 to 2,000 buses. May pagdami na rin ng mga pasahero sa NAIA. Nitong October 26 to 28, lagpas 16,000 hanggang halos 19,000 ang mga pasahero. Higit triple ng bilang bago mag-undas noong isang taon. Pero malayo pa rin sa mahigit 378,000 domestic departures and arrivals sa huling undas bago mag-pandemya. Sa Manila Northport, may mga pursigidong umuwi kahit maraming rekisitos ang kanilang LGU. Alam namin na mamayang alas 10 na po yung alis. Maaga lang kami na gano'n dito kasi galing pa kami ng Bulacan, malayo pa yung biyahe, baka matraffic. Tanghali kanina, mahigit 1,000 naman ang nasa Batangas Port na biyahe Mindoro, Romblon, Katiklan at Cebu. Dati, pag ganitong undas, nasa 25,000 ang bilang ng pasahero roon. Ang plano naman ng iba ngayong long weekend, bakasyon. Kaya ang Baguio City naghahanda. Sa November 1 kasi, pwede nang umakyat sa Baguio ang mga turistang fully vaccinated. We will already receive a sort of a informal confirmation that we will already PT classified while lower classification. We're just waiting for the formal announcement. Ako si Corinne Katibayan, ang inyong saksi. Mga kaigan, saksi ang unang pasok ng mga balita. Maaaring mapanood ang saksi at ang iba pang GMA Newscast sa youtube.com/GMA News. I-click lang ang subscribe button sa mga kapuso abroad naman. Maaaring po kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.